Visited. So this context binasa natin ay patungkol sa uh, muling pagkabuhay ng Panginoong Iso Kristo. Kaya nga sabi ko pag-uusapan natin the power of the resurrection, of Christ's resurrection. So, the very purpose of this book or letter of the Apostle Paul to the Corinthians is to identify problems in the Corinthian church. Para ma-identify yung problema dito sa Corinto, para mag-offer ng solution, and uh, to teach those believers in this particular uh, church at Ephesus, or at Corinthians, or, or or Corinth, I should say, uh, na yung mga mananampalataya dito eh, kung paano sila mamumuhay para sa Panginoong Yesu Kristo sa gitna ng kurap na susyudad. No? So this time, sa last part ng letter na ito, makikita natin kung paano binigyan emphasis ni, ni Paul yung patungkol sa resurrection. No? Kasi may confused patungkol sa may confusion patungkol sa sa resurrection. Kaya pinaliwanag ito ni Paul Bagamat ibang ibang approach sa mga taga Thessalonians, yung pinag-usapan natin ng karaan ng yung Church at Thessalonica. But this time, ang gusto ko lang makita po natin dito, ang mahalagang mensahe na makita natin dito, yung power ng resurrection ng Panginoong Yeso Kristo. The power of Christ's resurrection. No, nang Panginoong Yeso Kristo ay nabuhay na maguli, marami pong prueba. Maraming eyewitness. Over 500 people witnessed the resurrection of the Lord Jesus Christ. No? Uh, bagamat yung Roman soldiers, the Roman Empire, yung itinalaga nilang soldiers na magbabantay sa libingan ng Panginoon, ay binilinan pa nila na wag na wag niyong iiwanan yung, yung, yung bangkay na yan ni Kristo, ni Jesus. No? Kasi baka nakawin ng kanyang mga disciples. So ang binabantayan nila, yung magnanakaw ng bangkay. Baka kuhanin nila yung, yung bangkay at sabihin nila na buhay na maguli. Pero hindi, walang pumasok. Walang bumukas ng pinto para pumasok sa, sa libingan ng Panginoon. Pero merong lumabas mula sa libingan. And that's the Lord Jesus Christ. He rose from the grave. There must be a power. There must be power on the resurrection. No? Uh, yun na yung yun na yung fulfillment ng prophecy eh. Yun na yung fulfillment ng sinasabi ng Panginoon, gibayin ninyo ang templong ito at pagkatapos ng tatlong araw ay muli kong itatayo. Kaya ang Panginoon ay hindi namatay. Uh, literally hindi siya namatay. Ah uh, hindi siya namatay or hindi siya pinatay. Walang pwedeng pumatay sa Diyos. But He gave Himself. Nagsubmit siya hanggang sa kamatayan. No? Nung nandun pa lang sa, sa cross, sinabi niya na, it is finished. Yung kanyang mission dito sa lupa ay tapos na. Yun na yung, pag, uh, yun na yung tapos ng kanyang paghihirap eh. In, in the flesh. But if, uh, nung siya ay nilibing, after three days, siya ay bumangon na maguli. No? Kaya siya ay hindi namatay spiritually. Physically, ibinigay niya yung kanyang buhay for the ransom of our sin. Para sa katubusan ng ating mga kasalanan. At yung pagkabuhay ng mag-uli ng Panginoon sabi ko nga over 500 people witness. They were witnesses sa pagkabuhay sa resurrection ng Panginoong Iso Kristo. Nandyan na yung Roman soldier na nagbabantay sa tomb ng Panginoon. Nandun na si Mary Magdalene. Nandun si Mary the mother of Jesus. Nandun yung mga yung 11 apostles. Nandun yung mga disciples. Nandun yung mga nasa church sa Jerusalem na witness ng pagmuling pag-akyat ng Panginoong Iso sa langit. There must be power in Christ's resurrection. I hope you're listening. No, ang nakakatawa dito, alam mo, taun taon, -taon sineselebrate niya sa libutan eh. Sa Nueva Ecija, mayroon pang ano yan eh, Meron pang uh, uh, drama dyan eh. Na yung kanilang groto na merong malaking uh, Maria dyan na hindi gumagalaw. Nakabelo yan, nakabelo. Black veil. Tapos may ginawa sila mga aparatos pagka merong mga hinihila-hila, tatanggalin yung veil. Biglang may lalabas na na Jesus na muling nabuhay. buhay. Pero ribulto rin yun. No? Ah, uh, maraming ignorante. Because sabi ko nga sa inyo, ignorance of the Bible is the ignorance of God. Sa totoo lang, habang nakakita ako ng mga, nung kami bumabiyahe papuntang Tarlac, habang nakakita ako along the way na nagiging cause ng traffic, na naggaganong-ganon ng sarili nila, naghahampas ng likod, nakita ko yung, yung kamangmangan talaga ng tao at nakakainis tignan, nakakainis isipin at nagpapabigat ng aking kalooban paano maliligtas ang mga taong ito. Meron na bang nakapag-share ng gospel sa mga taong ito? Tapos doon pa maka, na, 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 malay malayan ko, nalaman ko na ito palang mga mga impostor na ito. Yung kanilang dugo sa likod ay mga tinapikan ng pala ng dugo ng baboy at hinahampas-hampas sa likod na hanggang parang sila na ang dinuduguan. Ang totoo, dugo ng baboy yung pakalat-kalat sa likod nila. Kaya lang kapag min minasdan mo, namamantal pero walang dugo. So nakita nyo yung niluloko nila yung ang, ang, kanilang yung sarili. Meron pa nga, nakita nyo sa, sa multimedia, sa Facebook, na habang may dala siyang cross na kabil. Ang nakaka, nakakatuwa dito tingnan, nakakatuwang nakakainis, mga nakamaskara. Sabi ko, ba't kayo magpakita ng mukha? Nahihiya din siguro sila sa ginagawa nila. No? Meron pa kayong hinarang ng lasinggero, eh, tapos pinatagay, tagay din si Kristo eh. Nakita niyo yun? So it is blasphemy. People are blasphemous. Pag ignorante ang tao sa Biblia, they, were, they are blasphemous. Bakit? Pinuulit-ulit nila yung tapos ng ginawa ng Panginoon. At hindi yan katanggap-tanggap sa harapan ng Diyos. Blasphemy. No? So I hope and pray na parehas tayo ng nararamdaman tuwing makakakita kayo ng taong ignorante sa katotohanan. Na kung pwede lang pahintuin mo, pwede ko pang ipaliwanag sa iyo ang sabi ng Biblia, Just believe on the Lord Jesus Christ and thou shall be saved. Hindi mo kinakailangan hampasin ang sarili mo. Hindi mo kinakailangan ipapako ulit ang sarili mo dahil kapos nang ginawa ng Panginoon yan para sa iyo at para sa akin. Kaya nga, ang tanong ko sa sarili ko, meron na kayong nakapag-share ng gospel sa mga taong ito? Kasi karamihan doon, paulit-ulit yung taon-taon nilang ginagawa yun. Panata ang tawag nila roon. Kahit taon-taon mong gawin yan, pag hindi ka nagkaroon ng tamang relasyon sa Panginoon, pag ikaw na matay, pupunta ka pa rin sa impyerno, kapatid. That's for sure. That's the Bible. That's the Bible. So there is power in the resurrection of the Lord Jesus Christ. Amen? And through Christ's resurrection... Sabi niya sa binasa natin sa verse 17 And if Christ be not, re, be not raised your faith is vain you are not in your sin ah you are yet in your sin No Sabi ni Paul kung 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 si Kristo ay hindi nabuhay na maguli Ah, yung pananampalataya mo ay walang kwenta at ikaw ay nananatili pa rin sa kasalanan mo. But through Christ's resurrection, our faith in Christ is not in vain. Yes. Dahil nagresurrect resurrect muli ang Panginoon, yung ating pananampalataya ay hindi nawalan ng kabuluhan, kapatid. Yes. Amen. Through Christ's resurrection, is not only our faith in Christ is not in vain, but also, Sabiyo sa verse 19, if this, if in this life only, we hope, we have hope in Christ, we are of all men most miserable. Kung sabuay lang natin na ito, tayo aasa sa Panginoon. Tayo na yung pinakamiserableng tao sa ibabaw ng lupang ito. Alam niyo ba kinukot ng mga iglesia? Kita mo na, pag umasa ka lang kay Kristo, miserable ang buhay mo. Pero hindi nila binansa yung buong context. That sabi niya sa verse 20, But now is Christ risen from the dead and become the first fruit of them that is left. No? Kaya nga, through Christ's resurrection, not only our faith in Christ is not in vain, but also our hope is not but pitiable. Pitiable. No, yan ang ibig sabihin ng uh, miserable. No? Hindi miserable. Hindi miserable ang buhay natin. Huh? Pag sinabing pitiable, deserving or exciting pity, lamentable. Hindi puro pagdurusa. No, hindi walang pag-asa. Hindi po puro pagdurusa ang mararamdaman natin. But be, because of Christ's resurrection, our faith is not in vain and our hope is not pitiable. It's not miserable. We are not miserable of all people. and through christ's resurrection sabine verse 20 but now christ risen from the dead and become the first fruit of them that slept For sins by man came death by man by man came also the resurrection and the dead for the uh, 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 resurrection of the dead for as in adam all die even so in christ shall all be made alive through Christ's resurrection, our chance to live for eternity is sure. Through Christ's resurrection, our chance to live for eternity is sure. Dapat marinig sa atin mga tao. They need to hear from us the power of resurrection. There must be a power of Christ's resurrection. I hope we're still listening. No? Hindi na to drama. Di na dramatize ito ng kanilang pananampalataya taon-taon. Kaya taon-taon namamatay si Kristo, taon-taon buong nabubuhay. Pero gusto ko ipaalala sa, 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 atin at sa inyong lahat, sa lahat ng tao, kung pwede lang mapakinggan nila ang mensahe ng Biblia na nang ibinigay ng Panginoong Isa Kristo ang kanyang buhay, that is once for all. Once and for all. Ang gagawin lang ng tao, sasamparatayanan yung ginawa, yung finished product na ino-offer ng Panginoon, tatanggapin lang ng tao. Hindi niya na kinakailangan i-dramatize taon-taon para siya ay mapatawad ng kasalanan, sa kanyang kasalanan. Kundi minsan magpakailanman, pinatawad na siya ng Panginoon. Pinatawad na tayo ng Panginoon sa mga nakalipas nating kasalanan. Pinatawad na tayo ng Panginoon sa pangkasalukuyan nating kasalanan. At nilinis na tayo ng Panginoon sa mga magagawa pa nating kasalanan. That's why we live for eternity. Yep. Through Christ's resurrection. So the power of Christ's resurrection. Drop down to verse 55. I have three points here. That the power of Christ's resurrection. Sabijanza of verse 55. O death, where is thy sting? Tinik. Sabi niya, O kamatayan, nasaan ang iyong tinik? O grave, where is thy victory? Sabi niya sa verse 57, But thanks be to God. But thanks be to God, which giveth us the victory through our Lord Jesus Christ. Through our Lord Jesus Christ. Amen. The power of Christ's resurrection give us the victory over death. That's point number one. No, nung nabuhay na maguli ang Panginoon, nagkaroon tayo ng kapangyarihan, na pagtagumpayan na ng Panginoon ang kamatayan. Kaya tayong mga Kristiyanong nakakilala sa Panginoon, sumampalataya sa Panginoon. Sabi ng Panginoong Hesus, "Do tayo ay mamamatay physically, pero tayo ay muling mabubuhay." Amen. Yan yung resurrection. Hindi tayo mananatiling patay. And besides, hindi tayo hindi na tayo patay, buhay na tayo. Pero ang taong walang tamang relasyon sa panganon, bagamat siya ay buhay physically, pero siya ay spiritually dead. Ang tawag sa kanila ay mga zombie, the living dead. Buhay pero patay sa pananampalataya. The power of Christ's resurrection give us victory over death, over death. No? maunawaan natin na napagtagumpayan na ng Panginoon yung kamatayan. Kaya nga hindi ta, tayo natatakot pamatay. Napakinggan niyo yung, yung ni, ni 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 sino yun? Si Atienza? Sino yun? Oo, siya yun. Si Kuya Kim. No? Sabi niya, hindi na ako nakatakot mamatay ngayon. Bakit? Alam ko kung saan ako pupunta pag ako namatay. At yan yung itinuturo natin sa tao. Just believe on the Lord Jesus Christ and thou shall we be saved. Mamamatay ka man physically, pero alam mo, hindi ka, hindi ka makoconfine sa kamatayan dahil pag ikaw ay namatay, you will go straight to God. To be absent from this body to be present in the Lord, sabi ni Paul. So the power of God's resurrection give us victory over death. Kung ikaw ay Kristiyano ngayon at natatakot ka pang mamatay, ang tanong ko, bakit ka natatakot mamatay? Hindi mo ba siguradong pupunta ka sa langit pag ikaw namatay? Ha? Bakit ka natatakot? Eh, pastor, kasi maliliit pa yung mga anak ko. So what kung maliliit pa yung anak mo? Pag kinuha kaya ng Panginoon, hindi na mabubuhay yung mga anak mo? Oh. Kaya minsan nagtatampo yung ating, nagtatampo yung tao pag hindi nila naunawaan yung kalooban ng Diyos sa buhay nila hanggat hindi nila naunawaan yung sinasabi na Paul in Romans chapter 8 verse 28 that all things work together for good for those who love God basta mahalin mo lang ang Diyos paglingkuran mo lang ang Diyos kahit saan kadalin yan Diyos pa rin ang mapapapurian sa buhay mo Kuhanin ka man ang Diyos ng bata-bata pa o kuhanin ka man ang Diyos ng numanda ka na. Blessed be the name of the Lord. So walang pag-aalala. Pagdating sa kamatayan, bakit? Binigyan na tayo ng pagtatagumpay ng Panginoon over death. Hindi natin kinatatakutan ang mamatay. Kaya nga yung mga pastor, sabi nga ni Moraya, mga pastor na ito, porque ligtas na sila eh hindi na natatakot mamatay. Grabe, kaskasero mag magpase, mag-drive. No? Hindi naman sa ganun yun. Nagmamadali lang. Hindi sa hindi natatakot mamatay. Kundi nagmamadali lang. Pero nag-iingat. Defensive pa rin pag nag-drive. No? Hindi offensive, defensive. Amen. So the power of Christ's resurrection give us victory over death. Naramdaman mo na ba yung pagtatagumpay mo sa kamatayan? Nakakaramdam ka ba na ngayon ng kapayapaan na pag ikaw ay may sakit, sabi mo, parang mamatay na ako ngayon ah. Tapos pag naisip mo yun, bigla ka mag-aalala. Ala, paano na lang si ano? parang na lang si ano? No? Ibig sabihin, yung kaisipan mo, nandito pa rin. Pero kung ang kaisipan natin ay sa langit, hindi natin may isip yun. Ang may isip natin, Panginoon, ito na ba yung huling, pa, ilu, huling uh, hininga ko? Kukunin mo na ba ako? Purihin ang pangalan mo, Panginoon. Hindi tayo matatakot ang matay. Bakit? Tapos na, napagtagumpayan na yan ng Panginoon. Kung ikaw man kukuha ng Panginoon sa'yo, sa ngayon, eh, glory to God. Di ba? Pero hindi ko naman pinapanalangin na kuhanin ka na ni Lord kahit saway ka. No? Hindi ko, parang tahilip sa sila eh. No, wala akong pinapanalangin kuhanin na kuhanin Ang panalangin ko, ibigyan kayo ng mahabang buhay. Bigyan pa tayo ng buhay. Ang hanggat gagamitin tayo ng Panginoon, ay magpapagamit tayo sa Panginoon. Yun ang maganda ron, yung ikaw ay may kaisipan na gusto kong magpagamit sa Panginoon to the fullest habang ako ay nabubuhay. Pero kapatid, paano mo magagawa yan kung pus nung pagsisimba lang nahihirapan pa pumunta on time? Kung oh, mismong araw ng oras ng panalangin na tayo hindi tayo makapanalangin. Kung ay mismong ating panahon o oh, Schedule natin sa devotion, hindi natin ma ma-attend. Paano natin pagtatagumpayan? Ha? Paano natin masasabing, Oh, grave, war, oh, that where is the sting? Pag naisip natin yung kamatayan, natatakot tuloy tayo. Ano ba to? Wala pa akong nagagawa sa Panginoon. Pero kung ang babot ginagawa mo, dinededicate mo sa Panginoon as if na huling haraw ko na to, huling buhay ko na to, lahat ng gagawin ko ngayon ay para sa Panginoon. Blessed be the name of the Lord. Yes, Kuhaanin man ako ng Panginoon ngayon. So be it. Pangit yung kaya tayo natatakot, eh meron akong hindi ginawa sa pinagagawa sa atin ng Panginoon. ala Panginoon, hindi pa ako nakabayad ng tithes ko, wala. Huwag mo muna akong kuhanin. Gusto ko pang magbayad. No? Kapatid, pag inutang natin yung tithes natin sa pangyayon, hindi utang yun. Anong tawag doon? Nakaw. Diba? Alam yun naman yun eh. Hindi utang. Pag utangin ko muna ito, hindi utang yun. Nakaw yun. Kasi sa Panginoon yun eh. Amen. So kaya minsan natatakot tayo mamatay kasi alam natin hindi pa tayo, hindi pa ako nakakasunod sa, sa ginagawa ng Panginoon. Sa pinagagawa sa akin ng Panginoon. Kaya hindi pa tayo handa na kuhanin ng Panginoon. Meron pa tayong mga issues of life. Meron pa tayong cares of this world. No? Kaya natatakot pa tayo. Pero gusto kong ipaalala sa iyo, isa yan sa power ng resurrection ng Panginoon that give us the victory over death. I hope you're listening. And here's the second thing. The power of Christ's resurrection. Sabi niya sa verse 56, Oh, that where is thy sting? Oh, sa 55, Oh great, where is thy victory? said, verse 56. this thing of death is sin, and the strength of sin is, is the law. But thanks be to God, which giveth us the victory through our Lord Jesus Christ. The power of Christ's resurrection give us not only victory over death, but give us also victory over sin. Binigyan tayo ng pagpagtatagumpay ng Diyos para mapagtagumpayan natin yung iba't ibang uri ng kasalanan sa buhay natin. Let me ask you a question. Makinig kayong mabuti. Makinig, makinig, makinig. Makinig kayong mabuti. Anong kasalanan ang umaalipin sa iyo, kapatid? Eh sabi ng Biblia, maliwanag eh. God, through Christ's resurrection, The power of Christ's resurrection give us victory over sin. Ang tanong ko, ano ang kasalanan hanggang ngayon ay umaalipin sa atin? I Ibig sabihin, hindi mo pa napagtatagumpayan. Yan ba yung habit mong ML? Tell me. Yan ba yun? Ha? Yan ba yung umaalipin sa'yo hanggang ngayon? gusto kong i-remind ka kapatid through Christ's resurrection the power of Christ's resurrection uh, resurrection give us victory not only over that but also over sin sin lang, kasalanan lang ng ML, hindi mo maiwas-iwasan where is your victory? asan na yung napagtagumpayan ng Panginoon para sa'yo at para sa akin kung yung ML na yan, hirap na hirap pang isuko sa Panginoon. Kung yung TikTok na yan, hirap na hirap pang isuko sa Panginoon. Kung yung alak mo na yan, kung yung sigarilyo mo na yan, kung yung kaadikan mo na yan sa teleserye, kung kaadikan mo na yan sa cellphone mo, pagsasop ng cellphone mo, kung yung mga kasalanan na yan na umaalipin sa'yo, ay hindi mo pa rin napagtatagumpayan hanggang ngayon. Where is now your victory? Hindi pa rin natin makita yung power ng resurrection sa buhay natin. I hope you're listening. Kapatid, sabi ko, it was 2,000 years ago. Nung ang Panginoong Isu Kristo ay nagkatawang taong nag-sacrifice, ipinako sa krus na matay, inilibing at muling nabuhay para yun sa katubusan ng ating mga kasalanan. And yet, nakitignan mo ngayon, mga Kristiyano na, alipin pa rin ng kasalanan. Eh paano na lang yung mga taong mga, nag, nag, nag nagpipinitensya? Paano sila makakasumpong ng, ng katagumpayan sa kanilang ginagawang kasalanan? ay eh kung yung mga kristyano nga, eh, hindi pa pagtugumpayan yung kasalanan eh. Paano na lang sila na walang kapangyarihan mula sa Diyos? Walang tamang relasyon sa Diyos. Paano na lang? Hindi mo nga, bakit maraming bakanting upuan ngayon? Ayun, nasa sa outing. Domingo de Ramos eh. Nung last Sunday, linggo ng palaspas. Kaya wala sila sa church. Ngayon na naman, Domingo de Ramos. Family outing, family banding. Kapatid, kung meron na magandang banding ang pamilya, it must be in the church of the Lord Jesus Christ. Amen. There is power in the resurrection of the Lord Jesus Christ. The power of Christ's resurrection give us victory not only over death but also over sin. Tanungin natin ang ating kasalanan. Anong kasalanan hanggang ngayon hindi natin napagtatagumpayan? Tulog? Sobra sa tulog? Kain? Sobra sa kain? Gluttony? Ha? Ha? Sobrang kain, katapat kasalanan din yun, Gusto ko lang i-remind sa inyo. Hindi lang yung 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 uh, katamaran. Hindi lang yung sobra sa tulog, yung sobra sa kain. Kasalanan din. Ha? Huh? where is thy victory? huh? With where is Christ's victory over your sin? Ba't hanggang ngayon alipin ka pa rin ng kasalanan na 'yan. Alipin pa rin ng pagiging late Baptist Church. Matagal na tayong Baptist pero napupunta tayo sa late Baptist Church. Bakit laging late eh? Oh. matagal lang Baptist. matagal na alam yung katotohanan pero magnanakaw pa rin. Bakit ninanakaw yung pera ng Panginoon eh? Robbery. Robbers ang tawag ng Bible. Alipin pa rin ba tayo ng pagiging robbers? Ha? Anong alipin? Ang umaalipin sa atin, alipin pa rin ba tayo ng pride natin hanggang ngayon? Alipin pa rin ba tayo ng over emotion natin, yung overthink natin? Na pag nag-isip tayo, talo pa natin yung addict. na pagka tinamaan ka na ng selos, grabing parang adik na mag-isip. No? Sasabihin na ang lahat ng nasa kanyang kaisipan kahit wala naman siyang basihan. Ano ka adik? Ha? Minsan napagkakamalan po tayong mas adik tayo dun sa mga totoong adik. Kasi sobra tayong mag-isip. I hope you're listening. The power of Christ's resurrection give us victory over death. And not only that, it so also give us victory over sin. In chapter 4, balik lang tayo, chapter 4, ng 1 Corinthians. This is number three and last. First Corinthians, Chapter Four, Sabbathians of Verse Eight, or sorry, Second Corinthians. Sabinipal. We are troubled on every side, yet not distressed. We are perplexed, perplexed, but not in despair. Persecuted but not forsaken. Cast down but not destroyed. Always bearing about in the body that the, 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 the dying of the Lord Jesus, that the life also of Jesus might be, might be made manifest in our body. the power of Christ's resurrection give us not only victory over death and victory over sins, but also victory over, over troubles. Victory over troubles. Sabi ni Paul, we are troubled on every side. Troubled is suffer, suffering tribulation or affliction. Problema talaga yan. Merong problema, sabi ni Paul, we're suffering troubles or tribulation from the enemy. We suffer affl affliction, tulad ng si dinanas ni, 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 ni David. Pero sabi ni Paul, dinanas ko yan, I have suffered trouble but not distress. Distress is cramp or is straighten. Straighten is can restrict or or hamper. It cannot restrict us or hamper us. Hindi tayo mapipigilan ng problema o ng kahirapan. Sabi ni Paul, meron akong trouble, meron akong affliction, pero ang mga bagay na to ay hindi ako napigilan para gawin pa rin yung pinagagawa sa akin ng Panginoon. Because the power of Christ's resurrection give us victory over troubles. Amen. Sabi niya ni Paul, perplexed. wala tuloy ako We are troubled on every side yet not distressed we are perplexed but not in despair perplexed is stand in doubt minsan dumarating sa pagdududa si Paul Minsan, nakakaramdam din siya ng mahinang pananampalataya. Pagdududa sa kanyang pananampalataya. And yet, sabi, ng, sabi ni Paul, but not in despair. Huh? Perfect, perplexed, but not in despair. In despair, it means to be utterly at a loss that is despond. Beca be be became, became dejected of or, or, or lose confidence. No? Perplexed, minsan nagdududa, pero hindi na in despair. Hindi na utterly destroyed. Hindi kayang, hindi kayang sirain. O hindi talaga kayang patigilin yung kanyang pananampalataya. Minsan nagdududa, pero tuloy-tuloy pa rin nagtitiwala sa Diyos. but not despair. Hindi, nagdududa pagkamisan, pero, hindi siya na nailalagay sa, sa lugar na kung saan hindi siya nagiging masaya. Ha? Yun kasi yung ibig sabihin ng in despair dyan. Na idalagdadaling ka sa walang katuwaan. Yung laladadaling ka sa low of spirit dadaling ka sa unhappiness sabi ni Paul dumating man ako din sa sa doubt sa aking pananampalataya pero hindi ako hindi ako naging malungkot sa buhay na ito hindi ako pinalungkot ng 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 kakulangan ko minsan sa pananampalataya bakit na sa isip ni Paul tapos-tapos nang napagtagumpayan ng Panginoong Iso Kristo yung sinasuffer kong trouble ngayon. Ano man problema ang sinasuffer ko ngayon tapos nang napagtagumpayan ito ng Panginoon sa buhay ko. Amen. And then sabi niya sa verse 9, Persecuted but not forsaken. Though suffers persecution, he suffers persecution. He suffers persecution but not forsaken. Forsaken is to leave behind in some place or to desert. Huh? Hindi, sabi ni Paul, pinersecute man ako, well persecuted man ako, pero hindi ako pinabayaan ng Diyos. Hindi ako minsan napabayaan ng Diyos. Ni minsan, hindi ko naramdaman na iniwan ako ng Diyos. Amen. Then sabi niya, cast down but not destroyed. Cast down but not destroyed. Cast down is to throw down, pabagsakin, but not destroyed. Pero hindi nasira, hindi na-perish, hindi nasirang tuluyan, hindi nag why does the power of christ's resurrection in the life of every christian god gave us victory to the power of christ's resurrection god gave us victory over death and over sin and over, over troubles because of christ's resurrection amen through christ's resurrection That's the power of Christ's resurrection, which give us victory over the issues of life in this earth. Amen. Anong kasalanan pa ang hindi natin napagtatagumpayan sa buhay na ito? Anong klasing problema meron ka ngayon na tila baga na parang walang pag-asa at nagpapalungkot sa sa'yo? Pero gusto kong ipaalala sa iyo itong testimony ni Paul na ito. Totoong na experience niya hanggang sa last letter niya kay Timothy. Na hanggang sa bago siya mamatay, bago siya i-execute, bago siya patayin. Masaya siyang naglilingkod sa Panginoon. Pero yung mga Kristiyano ngayon, nagutom lang ng bahagya, nagmumura na. Ano ba naman buhay ito? Lagi nilang ganito. May nagpa, may nagpasaway lang sa sa na miyembro ng pamilya. Ano ba naman tong mga taong ito? Hindi na ako binigyan ng kapayapaan. What is your trouble so far? Na nagbabother sa iyo. Let me remind you that through Christ's resurrection, God has given us victory, not only over death, not only over sin, but also over troubles na pwede mong maranasan sa ibabaw ng lupang ito. Anong problema mo ngayon? Na may pagkaminsan ay nawawala sa hulog. Nawawala yung magandang espiritu, nawawala yung magandang attitude. Nagutom lang, grabe ng magmura. Nagutom lang, mainit na ang ulo. Wala nang makasundo. Hindi lang siya na pinansin ni ganito ni ganyan. Grabe na ang kanyang murmuring. Yung napagkamalan niya lang na siya ang pinag-uusapan, nagmumura na. Ako na naman pinag-uusapan na itong mga to eh. ba? Diba? Anong problema mo ngayon? Na hindi mo pa napagtatagumpayan. E mantalang kasama yan na napagtagumpayan ng Panginoon para sa iyo at para sa akin. Tapos kunting problema, nawalan lang ng laman yung lamesa, magmumurmur ka na, ano ba naman buhay ito? Ano yung buhay mo? Pasalamat ka may buhay ka. Mas mahalaga yung buhay mo kaysa sa pagkain. Ano ba naman ito? Na lang nalang tuwing may bills na problema ako. Parang wala na akong katulong dito sa bahay na ito. Kapatid, mas mahalaga ang buhay kaysa sa pera. Mamaya pag-uusapan natin yung patungkol sa buhay. Life is better than anything. Yan ang pag-uusapan natin mamaya ng hapon. Mas mahalaga yung buhay kaysa sa anong bagay na nasa ibabaw ng lupang ito. But this time, gusto kong manatili sa ating isipan through Christ's resurrection. Huh? The power of Christ's resurrection give us victory. Victory on what? Over death. Victory on what? Over sin. Victory on what? Over troubles. Yeah. Man, problema ka pa ba, ba? Samantalang napagtagumpayan na ng Diyos yung problema mo. Tapos ngayon hanggang ngayon, yan pa rin ang problema mo. The same problem. But the truth is, hindi yung problema mo ang problema. Ang totoong problema ay yung attitude natin towards the problem. Ulitin ko, hindi yung problema ang problema mo. Ang problema mo ay yung attitude mo over your problems. Kaya nagkakaroon, nagmamanifest yung bad attitude dahil sa attitude. It's not because of the problem. The problem of the heart is the heart of the problem. Kaya yun ang dapat magamot. Ilagay lang natin to sa ating isipan that the power of Christ's resurrection give us victory over death, give us victory over sin, and give us victory over over troubles. Ano mang problema mo ngayon na pagtagumpayan niya yan ng Panginoon? Kung meron man tayong titignan na kristyano, at hahangaan natin, Kristiano si Paul na yun na nagsasabi sa atin, grabe na ang kanyang testimony. Pinersecute hanggang sa kamatayan, pero nanatili siyang may maayos na attitude hindi siya nagmura, ano ba naman itong mga Roman soldiers na ito, pinahihirapan na lang ako wala naman akong kasalanan pero sinasabi niya, it is for God's glory, kaya ako may problema ganito, may tinuturo sa akin ng Diyos, kaya ako nasa kalagayang ito, purihin ang pangalan ng Panginoon sabi ni Job ang Panginoon ang nagbigay Panginoon din ang mag-aalis blessed be the name of the Lord ikaw nawalan lang ng pagkain, na lang ng pera, na problema sa anak, na problema sa asawa. Problema na kaagad yung attitude. Why suffer? Why worries if you can pray? Minsan, pag may problema tayo, parang wala na tayong Diyos eh. Nawawala yung Diyos natin. Nakakalimutan niya natin minsan yung kausap natin eh. Minsan may kausap ako, nakakalimutan niya. Ako ang kausap niya. Nagbabad attitude pa sa akin. Di ba? Ano ang problema? Hindi yung problema, ang problema, ang problema, yung sarili mo, kapatid, yung attitude. Kaya nga, lagi, narin, lagi natin narinig sa ating pastor, maintain a good spirit. We need a good spirit in the church. We need a good spirit in the ministry. Kaya nga, yung, yung ating, ating ministry dito, kailangan, kailangan natin yan ng commitment for you to perform this ministry. Itong ministry na ito, ang pinakadelikadong ministry. Kasi hindi natin nakikita yung ginagawa niya dyan. Marami nang napahamak sa ministry na yan. Kaya pag hindi maayos yung spirit mo, aalisin ka dyan ng, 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 ng hindi kaayusan natin sa ministry. Well, I, I can testify. Marami na akong nakita. Sabi nga ni Pastor, pagka naligtas na itong mga operator na to, maay siguro yung ating multimedia ministry. Yes, sir! No. Kaya nawawala sa ministry na yan kasi bakit? Nagtatago ng kasalanan. Di ba? O dati nandyan ka. Ay, nandyan ka na lang sa virtual. Maya-maya, may, maya, maya, wala ka na rin sa virtual. O, oh, di ba? So, mahalaga yung kinumit natin sa Panginoon kung anong ministry man tayo inilagay ng Panginoon. Kaya ka nagkaroon ng burden sa choir ministry. Kaya ka nagkaroon ng burden sa, sa Sunday school teaching ministry. Kaya ka nagkaroon ng burden sa, sa transportation ministry. Kung kaya ka nagkaroon ng burden yan, it is God that put you, put in your heart the burden. It is God that put in your heart the burden. Yung burden na yun ay nilagay ng Diyos sa'yo. Pero bakit hindi natin na-perform nape sa ng ating ministry dahil ang problema natin ay yung attitude problem natin, kapatid. Bakit ka mag-attitude kung pwede ka namang manalangin? Panginoon, may attitude na naman ako ngayon. Pero gusto ko pa rin gawin yung aking ministry. Blessed be the name of the Lord. Pero kaya hindi natin nagagawa, nakakalimutan natin na napagtagumpayan na yan ng Panginoon. Pero ikaw ngayon na problema ka pa rin as if parang wala kang Diyos minsan. May narinig pa nga na asawa ng pastor eh. Walang pastor-pastor sa akin. Eh, delikado yun pag walang pastor-pastor. Ha? Ngayon, wala na sa ministry. Eh, walang pastor-pastor eh. Oh hindi pa pwede. Kinakailangan natin mag-submit sa authority natin. Amen. Kaya kung nagsasubmit ka, ibig sabihin, susunod ka sa pastor mo. Hindi yung paulit-ulit sinasabi ng pastor mo, iba pa rin ang ginagawa mo. <laughs> Amen. So I hope the message is clear this morning. Will ko daw, that stuff? Of Christ's resurrection. Yes, sir. The power of Christ's resurrection is our victory over all things. Huh? Over all things. The power of Christ's resurrection is our victory over all, all things. And then, as I conclude, As we conclude, sabi ni Paul sa 1 Corinthians chapter 15 in verse 58, Therefore, my beloved brethren, irere ko sa inyo, Therefore, my beloved brethren, be ye steadfast, is steadfast is immovable. The same thing na sinasabi ni Paul, be ye steadfast, unmovable. Yung hindi natitinag, Always abounding in the work of the Lord. Always abounded, always increasing, leveling up in the work of the Lord. Nagle-level up siya sa ministry, nagle-labor kasi siya sa ministry. Naglile, nag, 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 nag level up siya sa kanyang ministry sa gawain ng Panginoon na pinagtiwala sa Kanya, nagli-level up siya. Kaya sabi ni Paul, BG is steadfast and movable, always abounding in the work of the Lord for as much as you know that your labor is not in vain in the Lord. Right. Your labor is not in vain. Maring ngayon may ka pero tuloy-tuloy ka pa naglilingkod sa Panginoon. That's not in vain. Yes, Hindi yan walang kabuluhan. Just keep on. Let's keep on doing what we're doing for the Lord. Be as steadfast, immovable, unmovable. Always abounding, always increasing in the work of God. Tuloy-tuloy ang paglago. Pag tayo yung naging is steadfast, pag tayo hindi natinag, tuloy-tuloy tayo mag -e increase tuloy-tuloy tayo mag level up, at habang nagle-level up tayo, meron tayong mahihila sa ating pananampalataya, at malalagay natin sila, madadala natin sila sa ating pagle-level up. Di ba? Pakala po, pa ganyan, ganyan lang si Carl ngayon, pero talagang ganyan na yan. Magiging instrumento tayo sa paglago ng iba kung tayo ay nag-a-abound. Kaya nga ang susi, sabi ni Paul, BG is steadfast. Ha? Huh? BG is steadfast. Be settled. Yep. Be immovable. Huwag kang papatinag. Tuloy-tuloy lang. Gawin mo lang. Sige lang. May kahirapan. Gawin lang. May problema sa anak. Gawin lang. May problema sa asawa. Sige lang. Tuloy-tuloy mo lang. Gawin yung para sa Panginoon. At before you know it, nandun ka na sa tugatog ng tagumpay mo sa iyong pananampalatay. Sige lang. Nag-i-struggle ka sa Bible school? Just keep on? Na pagtagumpayan mo na yung, yung, yung lower level? Napagtagumpayan mo na yung higher level. Napagtagumpayan mo na yung first year level. Napagtagumpayan na yung second, second year. Third year ka na ngayon. O fourth year ka na ngayon. Tuloy-tuloy lang hanggang sa matapos mo yung iyong PSS life. Before you know it, tapos ka na. Before you know it, tapos ka na. Ang masakit dito yung tapos ka na, eh. wala na. Wala nang ginagawa, tapos na eh. Hindi, hindi. Before you know it, nakagraduate ka na. Panibagong level na naman yon. Next level na naman yon. Amen! Be is steadfast. Wag Huwag yung immovable na hindi matinag. Dahil nako po. Ano yun? Sabi ni Pastor Ed, I shall not be moved. I shall not be, I shall not be moved. Hindi ka matinag sa upuan mo, yung iba nagsa soul winning na ikaw nakaupo pa rin. Hindi po ganun. Yung hindi natitinag sa ginagawa mo sa Panginoon. Ito yung commitment ko. Ako ay operator ng Mujia Ministry. Ako ay Sunday School Teacher. Ako ay Choir Member. Ako ay usher, Ako ay Preacher. Ako ay Leader gagawin ko pa rin anumang kalagayan, anumang problemang ibigay sa akin ngayon, anumang problemang inaarap ko, gagawin ko pa rin yung pinagtiwala sa akin ng Panginoon. Purihin ang pangalan ng Panginoon. Minsan, pag natin yan para sa sarili natin, mapapagod talaga tayo. Pero pag inisip mo, ginagawa mo yan para sa Panginoon, yan ang kailangan natin is steadfastness. I hope the message is clear this morning. Is the message is clear? Oh, tayo pong lahat ay tumayo, tayo man lang. Dakilang Diyos ang mga pangyarihan sa lahat. Nagpupuri po kami, nagpapasalamat. Sa natapos po namin pag-aaral ng mga bayan nito. Thank you so much for your word. Thank you for the message. I pray na po itong panatilihin sa puso sa sipa ng bawat sa pusan. Mayroon salamat po. Ibinabalik po namin buong ang buong kapurihan ng kalwalatiyan po sa inyo. Matawid po sa bawat pagkakasala at pagkukulang po namin. Ito po yung dalangin sa pangalan ng Yesus. Amen.